Hindi na nakapalagpas sa mga otoridad ang 24 anyos na lalaki matapos maaresto sa isinagawang buy-bust operation sa isang lodging house sa barangay Arimbay, Legazpi City alas 7:15 kagabi. Kinilala ang sospek na si alias Toto na residente ng barangay 24 Rizal, parehong lungsod. Nakumpiska mula sa sospek ang kabuang 8 gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 54,400 pesos. Positive po yung mga report natin na ganun pa rin yung kanyang transaction sa illegal na droga. Kung kaya't isinailalim ulit siya sa drug buy-bust operation. May ginagawa kami mga operation pa dyan para malaman natin kung sino pa yung mga kanyang kasabwat. Napag-alaman na dati nang naaresto at nakulong ang sospek sa pagbebenta ng iligal na droga. Naharap siya ngayon sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagkakaroon po siya ng plea bargaining agreement po yan sa korte. So yung court na po nag-decide po niya. Now kung nakalabas man po siya, batay sa kautosan po ng korte, kami naman po sa hanay ng PNP ay patuloy na minamatyagan yung ating mga nakakalabas ulit. Maging kasama na po yung mga magnanakaw po dyan. Nasa kustudiya pa ng Legazpi CPS ang sospek na nakatakdang ilipat sa Legazpi City BJMP. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang kuya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.